Ate Arlene, good evening. Ikaw muna kumanta bago ako. May kakanta daw namang yan eh, pagbigyan natin. Ano ga? Ito na, himig. Himig ng pag-ibig. Alin ba ito? O, kantahin mo, hindi ko to alam eh. Diba mga botas, bitang botas ang... Ito'y awit na inaalay sa'yo, sana'y maibigan mo. Oh, tingin mo ang ibig. Oh, tingin mo ang ibig. Awitin sa'yo habang mayroong ibig. Sa aliw ng aking gitara, sinta, hayaan mong awitan kita. Habang ang buwan sa langit, tuwing ay may niniba. Oh, tingin mo ang ibig. Oh, tingin mo ang ibig. Awitin sa'yo habang mayroong tinig. Oh, tingin mo ang ibig, awitin sa'yo habang mayroong tinig. Shout out, 11 million viewers. Boses ko ay namamangos na, mga kamay ko'y pagod na. Ang manok sa bukid ay gising na, hanggang sa muling pagkikita. Oh, tingin mo ang ibig. Thank you guys. Oh, tingin mo ang ibig. Awitin sa'yo habang mayroong tinig. Oh, tingin mo ang ibig. Oh, tingin mo ang ibig. Ay habang mayroong tinig. Ari Judy, kumusta na? Ay, kalit, hindi ngayon lang. Kakanta daw itong mga yan eh. Thanks for watching. Ano pang sunod mo? Basta yung alam mo. Nasa likod mo lang naman ako eh. Makaprede, aligeral ka pala, agiral. Count on you, kaya mo. Hindi ka love somebody, dalawa tayo dun ah. Buti dyan walang, ewan ko kung naririnig nila kami. Pero piyesta dito bukas, kaya pwede siguro mag-ingay. Maingay nga sa barangay.
Anong titulan? Ito? Alin dito? Ayan, sa taas. So, gigising na. Ayan, ayan. Ay, kasi palyado ang aming karaoke. Mas pinaanghang! Mas pinasarap! Lucky Me Spicy na Buyo! Pwede naman may makikiesta dyan. Ah, tara, Welcome to a mag-yes world tayo of sa kapitbahay. For priority banking and waived fees, join the Hexagon Club now. RCBC, partners for your passion, partners through generations. You don't know what it's like. Know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. You don't know what it's like. Know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. You don't know what it's like. You don't know what it's like to love somebody. Ano sunod na? How does Nido's up to 1 billion probiotics help protect against
Singit. Akala ko'y... Ayan. Usa mo na! Thank you, Ate Janet, Sis Jenaline. Baka kayo inaantok na. Kakanta daw tong mangyan eh. Hindi, may Galingan mo, mapapahiya tayo dito. alam mo sa kanya na yun. Alam mo kaya? Malay ko sa inyo. Pag pinatugtog mo, alam mo na yun. Ayan. Ano lyrics nun? Dessert! Tikman ang creaminess! Mang inasal, extra creamy halo-halo! Be a glow-getter wherever you go with Glutaglow and advanced SPF 50 protection.
Kaya mo to? Ito, di ba kaya mo to? Ay. Diyan, ang ingay mo. Bilis yan. Antayin mo yung tilde to, spark. Bakit kaya ganado yung kumanta si pare? Nagbayad na ng kasalanan, sis. Panday lang. Ganda rin yung panday lang yan. Ano pa? Wala ka nang alam? Ito, ay yung kanina. Ganyan. Tagalog. Nagmahal kahit bawal. Oo. Red Core Club Karaoke. Tawag sis, di na rin. Mga kabityan, doon po sa aming asawa na nagmahal pa sa iba, kaya po nagmahal ang bawal. Buti na lang sa yaya ko nagmahal. Galingan mo na Kaya mo yan. Pilit ko iwasan ka dahil ako nakarali na sa isang ilan naglabis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa kilalo kang napamahal, ang puso ko'y nalilito dahil sa nararamdaman noong aking gagawin na malimot ka. Nagmamahal ako sa'yo, nagmamahal kahit ito'y bawal. Pilit kong limutin ka, ngunit di ko maiwasan na mahulog ang puso ko sa'yo, sinta. Tulungan mo naman ako kung paano makalimo at paano ko maisasabi nung nararamdaman. Babaliw na nga ba ko sa'yo? Habang tumatagal, lalo kang napamahal. Puso ko'y nalilito dahil sa nararamdaman. Ano ang aking gagawin na malimot ka? Nagmamahal ako sa'yo, nagmamahal kahit ito'y bawal. Pinilit kong limutin ka.
sinta. Sir JB! Puso ko sa'yo, sa'yo sinta. Sir JB, thank you. Ito si Sir JB, nakakamiss din ng mga kanta nito eh. Ayan. Ito. Hindi kita Cortez yan ah. Yan ah, Clemente Cortez na yan. Iba pag may wastong timbang tangkad siya. Kaya di pwedeng basta fortified milk. Dapat proven and tested, Saan dito? Yan, nataas ah. Ruel Cortez. Oh, gabi mo to
Aray, terima kanta ng ganun eh. Kita. Magaling kumanta mga batang niya. Naibibig kita, kita. Ano ba naman yung cellphone mo? Ay, siya nga. Kahusay, Matanda niya yan. Kasapin mo. Ay, siya nga. Kababayan mo sa asawa ko. Batangas, Mindoro. Tanawan. Nagmamaoy. Tanawan po kami, Tanawan. Barangay Panday Bata, Tanawan City. Sir JB, thank you. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay umatapa? Nasilayan ko ang iyong ngata, puso ko ay napag-isa. Pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip, kundi ikaw lagi. Subukan ko, ika'y kalimutan. Ngunit hanggang ngayon, di ko makakayanan. Pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako tulong sa'yo. Ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Sir JB, thank you po. Ray, thank you, Ray. Ano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang pinili ko? Puso ko naman ang inadarama para lang sa'yo. Saan mo ito sinta, di maglalako, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog, nakakaisip sa'yo. Pagkat kanta, ikaw ang dahilan.
Pagkat ikaw sinta, ikaw ang mahal. Hello, thank you, Sir JB. Thank you so much po. Sir JB, thank you so much po. Hindi ko alam.
Ang araw today, Buko Salad Sabado! Cravings? Kaya-kaya with Alaska All-Purpose Creamer. 45 pesos lang. Creamy lapot na, creamy taka... Ganado si pare ah. Ano kayang request dito? Pasok na ako bukas. Naliwala. Ano pang gusto mo, Brad? Tayo mga pildo doon. Stop tayo. Ha? Kaya mo yan. Till it do us part? Kaya mo yan. Hindi ko alam. Paano ba yun? Pildo. Yes. Ay, parang hindi mo kaya yun. Bawas na ako, bawas na. Lalaban daw, lalaban kahit hindi kaya. Go! Bawas na, bawas. Please, mag-live ka na. Ano ba start nito? Oras ang mataas yan. Sound the breezy eyes, I know that you are mine. And there's nothing in this world that I know I wouldn't do. So be near you every day, every hour, every year. Take my hand and let me lead the way. Oh, to your life, I'll be by your side till death do us part. Baby, I'll be your friend, my love will never do us part. When I wake up every day with you lying in my arms, I wonder if I'm dreaming. When I look into your eyes, I just can't believe it's true. That's my heart belongs to you. Baby, we can have it all. Well, take my hand and let me lead the way. Oh, to your life, I'll be by your side till death do us part. Baby, I'll be your friend. My love will never end till death do us part. There'll be good times, there'll be bad, but I will stand beside you all the way.
try natin. Sana'y magbalik. Ito ka sa aking tabi. Paano bang... Hirap pag hindi singer, hindi alam ang mga title. Instant karaoke. Sana'y magbalik.
Ipaglalaban ko hanggang sa lunas mundo ng ating pag-ibig, mahari ko. Ipaglalaban ko hanggang sa lunas mundo ating pag-ibig, mahari ko. Ano pa ang gusto mo? Ilang kanta na lang ang mga Mary Jane. Ayan na. Mary Jane. Ay, iwan ng buntis. Buntis, alay iwan. Mary Jane? Sino si Mary Jane?
Pray lang. Ano ka na meron dito? Napakataas mo pala. Sumabit ka. Mabel! Napiyak na. Eh, si Salabat na. Namaos lang. Ito, bibigyan daw kayo Sa ng BDO problema. Home Loan, borrow up to 25-year term, plus with fees and free car insurance. BDO Home Loan. Kanta mo. Hindi na ako makakanta. Pinatawa mo ako ng pinatawa. Parang init naman.
Baka kasi Walang barangay, pista. Pista kayo, pista. Eh, bakit magre-reklamo yung mga yan? Ay, may nagpapaula. Yan, minamahal kita. Oh. Ayan. wala na ito, di na Lumalaban. Sa mga yung aircon. Pumatay. Kaya mo kanta yung Lady in Red. Hindi. Paano ba yun? Birthday handaan? Mag-end na din ako. Last song na.
Gawan ng Emoy Sangria. Ano yan?
Tumawa ka. Thank you so much. Mamaya tayo nakakagulo na sa barangay. Ay, mag-e-end na po. Thank you po. Probiotics Nandito na only po yung for the barangay. tummy? No, the Nagilan probiotics daw po only si is Baby. Nangangatok na ang barangay. Tayo magsitulog na. Alap, thank you so much. Butang, salamat. Pinagtyagaan mo ang boses ng mangyan. Aray, dadaling ko muna sa albularyo bukas. Papatingnan kung kaya pa. At hahanapin kung sino si Mary Jane. Thank you so much, Kulit. Salamat talaga. Sis Jeneline, thank you. Ate Janet, thank you so much. At syempre, kay Sir JB, thank you so much po sa blessings. Thank you so much po. At sa lahat ng pumunta kay Sir Ehem, thank you so much. Kamay mag-goodbye na. Tulog na tayo. Ayan. Salamat! Alak, thank you so much. Bye-bye, good night. Lilipat na ako sa'yo. Love you all. Bye.